Yes, hello po ulit sa ating mga followers sa ating programa HCI Power 5, CMD Kalusugan at Kabuhayan. Ako po uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee, nangungumusta sa inyong lahat. Mga listeners po natin ngayon, kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So sa mga listeners po, dyan lang kayo at nandito lang ang inyong lingkod. Kung may tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Ang aking text hotline is 0939 9040717 0939-9040717. Of course, yung mga nasa Facebook, pwede po kayo sa CMD Bicol. Kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. And by the way, upcoming event natin, mga taga Donsol, Sorsogon, magkakaroon tayo dyan, gagawin na free health consultation that will be on August 29. August 29, 9 a.m. to 2 p.m. Diyan sa CMD Center in Donsol, Sorsogon. Sa second floor, JB3 Building, diyan sa Barangay Away, Donsol. San Jose Street, Away, Donsol, Sorsogon. Taas tayo ng Soreco. Yan. Kita-kits tayo, mga taga Donsol, Sorsogon, kung may mga latest laboratory result, pwede nyo pong dalhin para mabilisan tayo. Kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. And of course, come September, meron din tayong gagawin na free health consultation, CMD Center in Legazpi City. September 6, 9 a.m. to 4 p.m. Back-to-back with CMD Center in Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. September 6 din po, 9 a.m. to 12 noon. Take advantage po dyan sa mga taga Labo. But of course, sa mga taga Daet, sa mga malalapit na bayan sa Daet, pag kayo nagpunta sa CMD Center in Daet, free health consultation po kayo. O timing-timingan nyo lang, ha? Okay, with our products, marami na po nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. So, wag pong intayin. Lumala ang inyong mga sakit. Bumisita ka agad sa mga CMD Center at talagang grabe na po yung power ng ating product para matulungan tayo. Our Power 5. Pag sinabing Power 5, it's the HCI CMD, CBF, Cell Bio Juice, ang ating CR Juice, pang detox, and of course, yung ating peptide. Ito yan. Yan po ang Power 5. Lahat yan, syempre, ginagamit ng inyong lingkod. Oo, di ba? So, kung magtatanong kayo kung ano-ano mga health problems ang pwedeng matulungan ng ating produkto, from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power 5. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Okay? So, yan for the meantime muna. As usual, siyempre, magpa-play tayo mga kwento ng kagalingan. Paano nakakatulong yung ating produkto. Pakinggan po muna natin. Okay, andito ako ngayon sa Naga City para mag-conduct ng ating orientation sa mga distributors dito. Gustong-gusto ko daw makuhanan ng testimony itong ating stockist dyan sa Goa, Camarines Sur. Siya na lang po ang magkwento kung ano nangyari sa kanya. Good morning, ma'am. Pakibanggit po ang pangalan, edad at taga-saan. Ako po si Shirley Dibien. Magpo-40 na ako, ma'am. Ayan, nabisto ngayon. Pero ma'am, ano kasi, ikaw yung center dyan sa Goa, Camarines Sur.
Alam naman ng mga tao kung ano nangyari sa'yo. Maybe it's because of the lifestyle na hindi ka pa marunong mag-alaga nun. So, anong nangyayari sa'yo? Nagkaroon ka ng anong karamdaman yun? Noong 2013 po, ma'am, na na-hospital po ako ng almost a month dahil po sa, nung una, ang alam po namin pancreatitis lang dahil nga po sa maling lifestyle. Pero na-diagnose po ako na nagkaroon daw po ako ng pancreatic cancer dahil nakita po yung pancreas ko na may bukol siya sa bandang head nito. Pero ang sabi sa akin ng doktor, kung ipapa-opera ko, hindi po sure kung ano yung resulta. Ang sabi nga, kung hindi daw po igagalawin, pwedeng mag-last ng 1 month yung aking buhay. Dahil talagang malala po noon. Nakita niyo naman, ma'am, di ba, yung kalagayan ko nun sa hospital. Oo, akalain mo yan before, hindi na tinatanggap ang food, hindi rin tinatanggap ang water. Pero tinuruan kita, Ma'am Shirley, paano mo gagamitin ang HCI product sa iyong health problems at sinunod mo naman yung mga payo ko. Kumusta after that, Ma'am Shi, na sinunod mo yan? Anong nangyari sa'yo? Actually po, amazing talaga kasi nung pinalabas po ako sa hospital, wala nang pag-asa yung pamilya ko. Actually po, yung tatay ko hindi niya na ako pinatira sa bahay namin, doon na daw sa tabi niya kasi nga maghihintay na lang. Pero tulad po ng nabanggit nyo, ginamit ko po yung Power Trio natin, yung HCI CMD, yung ating Salbayo Food at saka Supreme Juice. Bagaman po medyo mahirap tanggapin ng katawan ko noon, tsaka talagang kumbaga inilalabas. Pinilit ko po na magamit yun hanggang sa maitaas ko po yung dosage noon. Actually po, pati sa pain, yung aking gamot sa pain, nawala yun. Siguro mga 6 months, after 6 months po, hindi na po ako nagtitake. Dati po, kayo po mismo, tumutulong sa akin maghanap ng morphine kasi nga, mahirap hanapin yung sa pain na yun. Pero, nabanggit nyo nun sa akin, itaas ko yung dosage ko ng Salbayo Food, kasabay nung CMD, at na-manage po talaga, nawala. Hindi na po ako gumagamit ng sa pain reliever. Yun na lang po. At hindi ko na rin po nararamdaman almost 1.5 year na, hindi na po na bumalik yung pain na yon. At yung sabi po nilang 2 months na ilalas ng buhay ko, 2 years na, ma'am. Grabe talaga ang ginawa kay Ma'am Shirley Dibien, itong ating product. Sabi nga, totoo pala yun na ang best healer talaga is ang ating Panginoon, Ma'am Shi, di ba? Kaya kahit sinabi ng doktor na parang hindi ka na maglalas ng ganito, pero ayun ngayon, healthy ka ngayon. At sa ngayon, wala nang gamot, Ma'am Shi? Wala na po, wala na. Yun na lang po talaga ang tinitake ko, CMD, Salbayo Food at saka Supreme Juice. Yun pong tatlong yun ang ginagamit ko everyday. At yun po ang nagpangyari na parang kumaga, bumalik na po yung health ko. Oo, ang sarap talaga sa tinitingnan ko ngayon si Ma'am Shi kasi before, nung last time na nagkita tayo, ang payat-payat mo. Pero ngayon nag-glow ka, pati yung kutis mo nagkuminis, di ba, Ma'am Shi? Ma'am Shi, anong message mo sa mga makakapakinig ng iyong magandang testimony? Yung mga nakikinig po, sinasuggest ko po na subukan niyo yung produkto natin ng Health Code International. Hindi lang po yung Power Trio, yung HCI CMD, yung Salbayo Food at saka yung Supreme Juice. Nabanggit ni Ma'am Mel yung pag-glow ng skin. Yung ating pong beauty products talagang epektibo. Sa totoo lang po, before kami pumunta dito sa office, nag-deliver po kami sa Tigaon ng Aloria Soap kasi meron po tayong bagong member doon, si Ma'am Leia Alancado. Talaga namang parang mani lang yung pagbenta niya ng Aloria Soap kasi talagang epektibo po talaga yung ating mga produkto. Kaya sa mga nakikinig po, subukan na po ninyo para mapatunayan. Okay, maraming salamat, Ma'am Shirley Dibien. Ayan, akalain nyo yan Actually, yung palang nangyari sa kanya ni Ma'am Shirley Dibien, 2013. At nung nag-testimony siya, itong interview na to, 2 years na po siyang nakasalba. Ngayon, 12 years na po. Okay? Nagulat pa yung doktor na wala yung bukol na siya pwede maging sani ng kanyang kamatayan. Okay? Hello kay Ma'am Berna. Ma'am Berma. O ano, Ate B, kumusta ka na? Padua, kumusta ka na, Ate B? Okay? So anyway, sa mga listeners natin, ano man po ang inyong mga health problems, mula ulo hanggang paa, internal,
at external ay pwede matulungan ng ating Power 5. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan na patunayan ang bisa ng ating mga produkto. Pero ito, isa pa, cancer pa to. Ng testimony nito ay cancer din. No? Pakinggan natin. Dahil kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z mula ulo hanggang paa, internal at external ay pwede matulungan ng ating Power 5. Pero ito, pakinggan natin paano nakatulong yung ating produkto. Good morning. Andito ako ngayon sa Cloud9 in Antipolo City because we are conducting business building seminar sa mga leaders dito. I-take advantage ko tong mga leaders na to. Ano ba ang experience nila sa paggamit ng ating HCI products? Sir, good morning. Ano lang yung iyong pangalan, address, at ano ba yung mga magandang nagawa sa iyo, sa inyong family ng produkto ni Health Code International? Ako po si Danilo Ricafrente, actually po talagang ang probinsya ko at ang nilakihan ko, doon ako pinanganak sa Marinduque. Ngayon, kaya po ako napunta sa Health Code International dahil yung pong misis ko nagkaroon ng bukol sa matres. So, masyado po akong negatibo sa mga natural na yan, sa mga herbal. So, ang sabi ko, ang doktor ay makapalang libro, tapos yung mga herbal ay konti lang, pero mali po pala, no? Kasi kahit po sa noon na hindi ko kagad sinubukan yung product, minalas, inabot ng stage 4 yung misis ko ng cancer doon sa kanya, naging cancer na doon sa kanyang matres, mayuma at nawi sa cancer. Ngayon, ang sabi ng mga doktor, hindi na raw pwedeng operahin dahil stage 4 na, madali siyang mamamatay. Ngayon, yun nga po mga kasabay niya na inopera at kinemo ay 3 months hanggang 6 months, wala na sila, namatay na. Ngayon, natakot na ako. Biglang dumating yung kumpare ko at binigyan kami ng isang maliit na bote. So sabi ko, wala namang mawawala, di subukan mo. So sa looban po ng 3 araw, 3 gabi na uminom ng CMD, yung maliit lang ang pinag-umpisa namin dahil bigay lang. Alam mo kasi nung kumpare ko na masyado akong negatibo sa mga ganito, ay hindi ko gagamitin, lalo na kung pabibilhin niya ako. Alam na alam niyo, hindi po ako bimili, kundi binigay lang. So sa looban po ng 3 araw, 3 gabi, inaya kami nung aming kumpare na nagbigay ng CMD sa Health Code International sa Estrata 100, 5th floor. So kala ko kung anong gagawin namin, yung pala magsiseminar lang at iko-correct lang ng tamang paggamit yung CMD. Ngayon, doon pa lang po sa pagpunta namin doon sa sorry. Doon sa Health Code International, nagulat ako dahil yung misis ko, nakakalakad na siya ng maganda kasi kinakateter na lang po yun, ano? At madilaw na siya, hindi lang siya maputla, kundi madilaw na talaga. So, yun, ano, doon ko na napansin na okay na siya, gumaganda na yung pakiramdam. Tapos ay, sa totoo po, may proseso na, umabot na ng, dahil cancer na siya umabot ng 1.5 months. So, nakaubos ng minigadose ko. Nakaubos po siya ng 2 boteng 60 ml. Doon po niya nailabas yung kanyang napakaitim na dugo na mabaho. At na-plus na rin sa CR namin ay mabaho pa rin. So sabi ko, kung hindi siguro na ilabas, ayun ay kakamatay ng misis ko. So ako po ay nag-iikot pa rin at ang sabi ko kasi, basta gumaling na yung misis ko, talaga ipapamagi ko yung product. At siyempre, sabi nung lolo ko, lumaki ako sa lola at lolo, huwag kayong mga ngako na hindi nyo gagawin. So ito po, kung saan ako nakarating, sa Davao, sa mga DBS na ganito, at naging isa na rin po akong reflexology, at lahat po ng aking mga stroke, kahit po yung pumutok yung kanilang ugat sa utak, ay talaga pong natutulungan po ng product. At hindi po ako pumapayag sa lahat ng aking mga nagiging pasyente na hindi po sila gagamit ng mga product ng Health Code kasi yung naabot ng kamay ko natutulungan talaga at mararamdaman mo pag pindot ko pa lang. Pero pag kaya na pinindot ko yung mga spasms, yung mga laking hindi maitaas ang kamay, hindi sila makalakad, hila-hila yung paa nila. So talaga pong madaling nakaka-recover. At ang sabi pa nga ng iba, na-stroke ka ba? Sabi ng mga kakilala. Sabi ko, kita naman siguro ninyo. Sabi, kami nga nagbuhat niyan at talagang para siyang gulay. Sabi, ang galing mo naman. Sabi ko, hindi ako magaling. Marunong lang ako at may product akong maganda.
Okay, sir. Sa nangyari sa misis mo, anong year po yun nangyari yun sa misis? Na masyadong matandaan pero kung di ako nagkakamali, mga magti 10 years na yun, siya ay stage 4. Cancer survival na sa ngayon, kaya sinasabing cancer survival. So, okay na siya at nakakabalik na siya rin sa mga dati niyang gawain. Sir, sa family niyo po, aside sa misis mo, meron pa bang ibang natulungan sa family niyo? Marami po. Yung anak mo? Yung anak ko, Nina Rica Frente, so siya ay magto-24 years old na ngayon, 1.5 years old. Siya ay naduling dahil sa sobrang taas ng lagnat. Yung isang kasi naming anak, tinakbo din namin sa ospital dahil nagsabay-sabay yung taas ng lagnat nila. So naiwan yung isang anak ko sa sininya. So pagbalik namin sa kasamaang palad, naduling na. Sabi nga nung isang doktor, buti raw at hindi siya nabulag kasi nakakabulag pala talaga yung mataas sa lagnat. So yun ang nangyari nung siya mag-high school na, ay yun nga ang nirereklamo kasi binubuli nga siya sa school, ayaw na niya pumasok. Pero nung pinagamit ko ng CMD tapos pinupunasan doon sa palibot ng mata, nagulat na lang kami na yung mata niya ay hindi natuling. Nag-okay na? Nag-okay na. Kasi ganito paliwanag dyan, baka sabihin naman yung hyping o lukuhan. So yung ating CMD ay ionic siya. Pag pinunas mo doon sa mga muscle, ang mata natin kasi may muscle, di ba? Kaya mo siyang ipatasin, pababain, paikot-ikutin. Ngayon yung muscle na yun, naapektuhan nung tumaas ang lagnat niya. So dahil ionic yung product natin, pinunas mo pa lang na napupunahan yung kakulangan ng katulad ng potassium. Ano ba ang trabaho ng potassium? Di ba siyang gatong ng lahat ng ating mga muscle. Kaya yung ating puso ay nakakabomba dahil siya ay may gatong na potassium. Pero pag kayo nagkulang ng potassium, anong nangyayari? Bumabagsak at dinadala sa ospital. Nilalagyan ng potassium. Sir, napakaganda ng iyong pagsishare. Pero sa'yo personally ba, gumagamit ka ng product natin? Oo naman. Kasi ang trabaho kong reflexology o physical therapist ay napakapagod. Talagang pag meron akong hinawakan na tao na 3 stroke na parang gulay, parang gulay na rin ako pagdating ng hapon. Pero pag ako uminom ng CMD, naibalik ko naman yung aking lakas dahil na sabi nga ni Dr. Reynolds Follen, kaya tayo nagkakasakit sa kakulangan ng minerals, no? So pag binalik mo yung mga minerals na ginamit mo sa buong maghapon, so makukuri ka. Pati yung pagtulog mo, napakasarap. So lahat ng mga masakit na katawan mo, yung mga muscle mo na talagang napagod. So binabanyos-banyosan ko lang, tapos kakain ako, iinom ako, lalo na yung ating Supreme Juice, napakaganda ng Supreme Juice kasi vitamin C siya. Maraming function ng vitamin C sa ating katawan. So, at saka yung ating CVF na muscle builder, siya na napakagaling doon sa mga na-stroke o huwag na kayo mag-intay na ma-stroke. Kasi pag kayo na-stroke, naku po, napakahirap. Kahit mahal na mahal kayo ng pamilya nyo, iiwan at maghahanap buhay, yung mga anak ninyo, minsan merong mga anak tayo na nakakaawa tayo dahil hindi kayo mapapansin, hindi kayo masilip sa kwarto, mga mamaho kayo. Maraming akong nakikita mga pasyente na talaga naman ako, sabi ko, wag naman sana mangyari sa akin to kasi lumulutang sa ihi, sa dumi, tapos tabi sa kumakain ako, grabe po talaga. So, mas maganda po para sa akin, advice ko sa inyo, huwag po kayo magtiis sa maintenance. Kasi ibig sabihin ng maintenance, i-maintain lang kayo habang buhay kayo pero walang kasiguraduhin po na hindi kayo may stroke. Pero pagka po meron kayong CMD, sa totoo lang, kahit 300 pa ang blood pressure ninyo, basta meron po kayong CMD, sigurado po hindi kayo matutuluyan at atakihin kayo. Pero talagang ibabalik niyo yung electrical impulse sa inyong katawan. Kasi ang katawan natin, pag wala na tayong electric, mamamatay na tayo o patay na tayo. Pero pag inom pa lang ng CMD, punas, banyos doon sa inaatake, kung inaatake sa kanan. So madali lang po kayo maibsan at sasabihin ng doktor, buhay ka pa kahit mag 300 mahigit pa ang dugo ninyo. So yun po ang masasabi ko sa inyo at subukan lang po ninyo product. So yun lang ang advice ko sa inyo, huwag kayong maniwala sa sinasabi ko. Subukan ninyo yung product at hindi kayo magsisisi. Magtataka kayo, basta sabihin nyo magic. Pero lahat po yan ay may scientifical base kung pag-aaralan po ninyo. Madali naman po mag-aral tungkol sa mga minerals. Okay, napakagaling na pagsishare. Kunin ko ulit, sir, ang iyong pangalan. So yun po, ako po si Danilo Rica Frente, isa pong independent Ayun, sa mga listeners natin, napakagandang kwento ng kagalingan. Nakalain mo na, usually, siyempre, ang mga tao ayaw mo na maniwala. Pero kung talagang
gusto kang tulungan ni Lord. God will use instruments to show His love and care for men. Kaya naman, with our products, marami pong dati negative, ayaw maniwala, pero ito pala ang tutulong. Okay? So, ang bilis ng ating oras. Ulitin ko, dyan sa Donsol, Sorsogon, gagawin natin ang free health consultation ngayong August 29. ZMD Center in Donsol, Sorsogon, 2nd floor, JB3 Building, San Jose Street, Away, Donsol, Sorsogon, 9 a.m. to 2 p.m. po. And of course, diyan naman sa Labo, come September 6, CMD Center in Labo, beside Lisaso Hospital, free health consultation on September 6, 9 a.m. to 12 noon. Back-to-back with Legazpi, same date, dito sa CMD Center in Legazpi, 9 a.m. to 4 p.m. Yan po muna yung ating mga schedules, okay? So, dito na tayo sa ating mga CMD Centers and Active Distributors. Sa area ng Catbalogan, hanapin lang CMD Center at 5391. 2nd floor, Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, atop St. Therese Family Drug Store. Sa Tacloban, nasa Santo Niño Street, Barangay 24, Reynas Building, Tacloban City, malapit sa Doctors Terminal. Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay, Albay. And of course, yung iba natin, 2, 3, yan, yung iba natin. Ito, pakinggan muna natin. Wait lang. Sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Liña Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa corner Lapak and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga. Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, near Seventh-day Adventist Church. Sa Purok 1, Barangay Tugus, Paracali, in front Tugus Elementary School. CMD Center at Purok 5, Barangay Motherlode, Jose Panganiban, near Kasarog Checkpoint. Sa Doctors Generic Pharmacy, Basud, Camarines Norte, Magel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte, Salvico Pharmacy, in front Labo General Hospital, Helen Valenzuela, in front Canoreco, Bato Balane, Lilian Salen, Arias General Merchandise, Purok 1, Barangay Bato Balane, Lolito Limpot, Purok 6, Larap, Jose Panganiban. Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban. Susan Correa Abais at Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. Meron din po sa Dry Goods Section near Three Sisters Carinderia. And by the way, dyan sa Jose Panganiban, ang iyong products nasa kay Ma'am Sonia Bibon sa Purok 6, Barangay Motherlode, Jose Panganiban. Oo. At kita-kits tayo dyan, mga taga J-Pang, on September 20, Health and Wellness Seminar with consultation. Kailan yan? September 20. Dyan mismo sa area, sa lugar ni Ma'am Sonia Bibon. Okay? So, dito na tayo sa area ng Camarines Sur. Hanapin lang CMD Center at 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City, sa Door 3 Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City, sa Panday Street, Goa, Camarines Sur, Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur, 2nd floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atop JC Marketing, sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. RBJ Pharmacy, Poblacion, Ilao, Dragay, near Ragay Central School. Sa Catanduanes, andyan si Ma'am Remy Faustino, Gugon Sirangan, Vera, Catanduanes, Helen Torrepalma, San Roque, Bato, Catanduanes, Ma'am Salvi Cabal, NAB Wellness Center, San Pedro, Vera, Catanduanes, at may NAB Wellness Center sa Barangay Balmonte, San Andres, Catanduanes, malapit sa Power Zone Gasoline Station. Sa Masbate, hanapin niyo po CMD Center at 2nd floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City, in front Banco de Oro. Emma Linda Lagak, Purok 1, Ramirez Street, Poblacion, Baleno. Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate.
Alice Amor, Purok 7, Bagong Bayan, Masbate City. Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate. At sa area ng Sorsogon, andyan si Ma'am Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Comadcal Casillas, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. At sa newly open center natin, dyan sa second floor, JV3 Building, San Jose Street, Away, Donsol, Sorsogon. Ma'am Annabel Makinyan at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Ma'am Cora Espadilla, Balago, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel. Sandra Mortega Frio sa Butika, Peterson Street, Magallanes, Sorsogon. Richelle Aicardo, CMD Center, Barangay Adovis, Kasiguran, in front Kasiguran Technical Vocational School. Jocelyn Billion, kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. Of course, sa First District of Albay, Mr. Raymond Des 156, Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbitiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, second floor, Centerpoint Building, atap 711, Siga Avenue, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Ma'am Michelle Biesca, CMD Stockage Center, AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. At may CMD Center tayo sa Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Of course, yung aking center sa Legazpi, hanapin lang CMD Office or NAB Wellness Center. Second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. In front, LCC Supermarket at Top Denver's Computer Shop. Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo. Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo. Emilia Llaneta, Mancao, Rapo-Rapo. Rafael Escalador, Morok-Borocan, Rapo-Rapo. Joanne Serrano, Bagabawan, Rapo-Rapo. Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong, Rapo-Rapo. Toy Dahak, Purok 3, Itba-Ma nito. Josephine Racho, Balinad, Daraga, Albay. Ayan, Ma'am Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkerohan, Legazpi City. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Andyan din si Ma'am Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Puro, Legazpi City. May CMD office sa second floor. Ay, hindi pala, wala na doon. Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Lisa Olidana, Bakay Store, Centro, Daraga, Albay. Marino Pre, Purok 4, Panoypoy, Kamalig, Albay. Cindy Toledo, Aicardo, Odell Store, Bangkerohan, Legazpi City. Asuncion, Liana Reza sa Liana Reza's Store, Inamnan Grande, Ginubatan. Refugios Drugstore, Pantaw, Libon. Rexy Sardinia, Sardiania's Store, beside LBC, Ginubatan. ZMD Office, second floor sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Pulangi. At may CMD Office tayo sa ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunaw, Ligao City. Mariel Sabasa, Barian, Uwas, Albay. Hill Rijalde, So 9 Days Street, Saban, Uwas, Albay. O yan, may kumakalabog diyan siguro, may nagtatrabaho. Pero anyway, sa mga listeners natin, kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Kaya doon sa may mga problema sa kalusugan, huwag niyo pong intayin, lumala ang inyong mga sakit. Bumisita ka agad sa mga CMD offices because our products are tried and tested. Marami na po nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. So ulitin ko lang, yung aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.